Ang pangalan ng pulis ay si Police Major Edgar Tonico, CIDG, Bacolod City. Kaya nung ginawa namin yung operations, hindi namin ginawa ang CIDG or PNP ng NIR. Ang ginamit namin pang operations ay CIDG Cebu at saka CIDG Main dito sa NCR. He is under preventive custody doon sa NIR headquarters and undergoing case build-up para i-charge siya para sa participation niya sa illegal e-sabong operations. Mukha sa aming investigation na ang may pag-aari ng illegal tobacco manufacturing sa Talisay, sa Bago, at ang e-sabong sa Talisay ay iisa lang, iisang operations lang. So nabuwag namin yung grupo na yon at hinahanap namin ngayon yung alias Don Robert at alias Macmac. Sila ang may hawak ng operations na yan. CIDG is undergoing follow-up operations and we should have results pretty soon. Siya yung protector. Siya yung nagliligaw sa mga pulis kung may follow-up operations ginagawa. Hindi mo mahalata kasi ang ginawa pang background niya, Vietnamese ang nakasulat. So pinapalabas nila na out of the country yung operations. Pero dito talaga sa Pilipinas, sa Talisay ginagawa.